May isa pang nag-reply sa aking IG story. Sabi niya, ABG makeup daw. Hindi ko naman alam aring ABG na are kung ano baga naman iyan. Di ako'y pandali parang search. Tapos, nung aking nalaman, edi, siyempre ako'y may naisip. Panoodin nyo na lang. Okay, magsimula tayo sa moisturizer kasi bagong hilamos ang ate girl mo. Aba, ang loka nag-foundation agad. Di pa nagpa-primer. Okay, sige, blend. Oh, gamit ko nga pala dito ay EB All Day Ewan. All Day Liquid Foundation. Next, ang ating mahiwagang concealer from Hypoallergenic. Ay taray, may contour po tayo. Okay, binlend ko na agad, hindi ko na pinakita. Okay, baking again. Baking ng face. Okay, as usual, kilay again habang nagbe-bake. Okay, dust off natin ang ating binake. Haha. Okay, so naglagay ako ng contour. Ang gamit ko dito ay Vice Aura Contour in the shade For Sure. Oh, feeling matangos ng ilong. Okay, gumamit lang ako ng light brown na shade ng eyeshadow galing sa Play to Slay palette ng KERI. At katulad ba kita na nalilito kung aling brush ang pwedeng gamitin? Kumuha lang ako ng medyo mas dark ng very light sa una nating shade. Okay, eyeliner. Ang pinaka gusto ko pero ayaw sa akin. Gusto ko matuto mag-eyeliner pero ayaw ng eyeliner sa akin. Naman, Diyos ko, naka-speed to, times 4. Hindi ko kasi maayos, grabe. Ayan, ang pinakamanipis na eyeliner na kaya kong gawin. Okay, false eyelashes naman. Lashes. Bago ko pa napatuyo yan, kala nyo ba? Parang kakaiba. Okay, next blush. Ang gamit ko dito ay Oil Control Blush On ng KERI. Ang lipstick ko ay galing sa Everblend Toes of New York.
Ayan na. Dito nalalabas ang ating malalaw budget na milty ko, no? Three in one, tamang 3 in 1, great taste white. Lagyan ng mainit na tubig, very light, para lang mahalo natin. Halo-halo. Lagyan ng mineral water naman para sosyalan na ba naman. Alangan namang tubig sa gripo. Haluin muli. Ilagay sa ref para syempre malamig. Puno ata ang ref. Okay, ay taray ng monologue. Ganun. Okay, dahil low budget tayo. Drawing. May tato daw kasi yung mga ABG na yan eh. Hindi naman tayo pwede magtato kasi baka wala na tayong uwi ang bahay. So, drawingan ko na lang gamit ang aking eyeliner. Eyeliner from Detail Makeover kasi madali-dali itong burahin.